What's up mga dre, Easy And Tracy. and welcome to Easy and Joyce TV. Nandito tayo ngayon sa Swal mga dre. Punta tayo sa may WWE Playground. Race day ngayon mga dre. Let's go! Papunta tayo ngayon sa Banayad Trail mga dre, sa SS1. What's up dre? Ayan, maputik kasi umulan kagabi. Hindi tayo nakasama sa race mga dre kasi hindi umabot yung recovery natin. So yan, magbibideo-video na lang muna tayo habang kayo ng mga highlights mga dre. Pakyat tayo sa taas mga dre. Bale 8:15 na, 8:30 yung release. Nagpaalam lang ako na pwede akong pumasok kasi binagbabawal na nilang umakyat yung mga tao mga dre. Hanap lang tayo ng magandang pwesto mga dre para makakuha tayo ng mga highlights. Dito na ako pumesto sa may bandang dulo lang mga dre, kasi baka may masalubong na ako doon. Kaya abang na lang tayo dito ng mga bababang riders. Nice Dre! Go Dre! Napunta tayo dito sa may jump mga dre, kaya dito tayo mag-aabang ng mga riders. Oh, bike! Alalay!
Nice one, Dre! Panda. Go, Dan! Nice, Dre! Nice, Dre! What's up, Dre? Dito pala si Billy. Ayan, classmate ko. Para kaming injured. Go, Dre! Romero!
Go Kuya Mark! Go Friendly Kalusong! Ayaw? Eh, ano ba? Okay yo! Nice Dre! Go J-Boy! Go Friday! Go Dre! Nice Dre! Nice Dre! Nice Dre! Go bossing! Kamusta ka na Dre? Nice Dre! Yes! Nice Dre! Tira, balong! Go Kalupa! Nice Dre!
Oh, balik Dre. Go Dre. Go Dre! Nice Dre! Go Dre! Go Dre! Yun yung mga highlights natin dito sa Banayad mga Dre. Sarad natin puntahan yung Lagalag. Let's go!